Lele naman terus nagyang tumbo-tumbo. Hoy. Hoy, kamu dulu kami bi. Dulu kami bi. Mai bi. Yang tu kelan pun yung korni foto itu. Hode. Hode sulia. Vale. Vale. Ito tinapalan ko sila. Awa, nagkirit ka na ubis. Kamu ninang ano ko, nita ka ba silang butombo? Anti ko, sila minon na punyong ko. Ha? Ikaw ka nibi? Ikaw chumi bi? Oy, ucuki ke, usan dige, oy ko alam bi. Iyo, asa man tumita ka bikin na punyong ko, nil to kini punyong ko. Ah, sa kunden. Sakilin yung tutuki sandong ko. Nambuta ka sa kapali butike, nambuta ko niyong buta ka tabiyo ka. Siya nga, ang buta ka ngo, kamu to sino mo tira punyong ko. Stay, suruh ma, yuko ko nibi. Ha? Suruh ma, yung may buta ko niyong buta butike. Eda, nakaka-reality ka, nanyo nakaka, yung tiki-tiki berto na lubyung kumibal. Siya nga, suruh ma, yung ano tiko, anong kirita na ubisa. Siapa sedap? Sini tu ni baru ni kayu di batu. Untuk lama itu kita taruh tu bawa Italia. Sirmai boy, sirmai. Itu nak kakek dia tiga, ambil tiga betul orang mibal. Siang, ako ay alitu. Ako nintuli na ka taon nagtibig ito na bali. Kuni alasu. Ako nintuli na ka taon nagtibig ito na bali. Kuni alasu no kira-kira bigo, ako sala ko matagal lay. Ibitali no mukili ko, ay ko sin kira-kira bigo. Kuni na kabiyo na bital ko. Arida? Ha? Ada betul na? Ha? Ada betul? Dola ko. Sino rin itong may taro ni Waka Italian? Ito nasa di balang ko. Hey! Ada betul na? Ano na tamba? Ang balsin ng tumbot ako. Ano na tamba? Ano na view na Facebook ko? Nautin ko, nalako na post. Ha? O baka sa mga ko, may taro Waka Italian eh. Wasa matagi ko ha? Ha? Ninarakabi ko talaga ako sinutora kung nakukunti ng gusto mo. Wala man tuloy titaybiya kung tuloy na ka man doon na kamera kinumuntong bulang buta ko niwabog iti ko. Haris. Kamunisa nga ako, nang buta ko wabog iti ki. Kuno, hindi ko rin umulas.